Hi guys, it's me Arvs again. This is my 5th vlog. Share ko lang sa inyo, hindi ako professional motovlogger hindi rin ako professional vlogger. Share ko lang sa inyo yung motovlogging setup ko dito sa dito sa helmet ko. So, para dun sa mga mahilig mag-rides dyan. Ngayon, pakita ko sa inyo kung ano yung mga kailangan. Siyempre yung camera natin, GoPro Hero 8 nga pala to, tapos microphone adapter, GoPro cage. Kung wala naman, pwede naman din na wala. Kaso sa GoPro 8 kasi dapat tanggalin nyo yung takip nya. Design kasi siya sa one door lang siya na nasa loob yung charging port. Doon nyo din i-connect yung microphone adapter, kaya dapat or bumili na lang kayo ng door ng GoPro Hero 8 na may open socket dito. May nabibili naman dun sa online. Pero kung wala, pwede na kayong order nito. Sa online ko lang din siya nabili. Ulanzi yung brand niya. Sakto meron na siyang lagayan dito. Lagayan ng microphone adapter. Para hindi ka na mahirapan maglagay. Iba kasi ang ginagawa, dinidikit yung microphone adapter dito sa helmet. Naisip ko, parang mas maganda kung meron na siyang cage. Dito na ilalagay. So ngayon, turo ko sa inyo kung paano. So yun guys, ulitin ko lang ulit yung mga kailangan natin dito sa motovlogging setup. Unang-una yung helmet, syempre dito natin i-mount yung camera. Na-pre-install ko na pala yung Telesin chin mount, or kung may iba naman kayong prefer na chin mount, marami naman na order online. Tapos yung microphone adapter, GoPro, tapos yung GoPro cage natin. Kung wala naman kayong GoPro cage, okay lang din naman, kaso tatanggalin nyo nga itong door ng GoPro. So pwedeng malaglag yung battery. Pero may nabibili rin naman na door ng GoPro 8 na mayroon siyang slot dito na para ma-connect yung microphone adapter. Then syempre kailangan din natin to yung mic naman, para yung wind pag nagra-rides tayo, hindi masyado maingay. Bali naka noise reduction na rin kasi ilalagay natin to sa loob ng helmet So yun lang guys, setup na natin. Guys, simulan natin dito sa may cage ng GoPro. Meron na siyang door and meron na rin siyang slot dito para mailagay yung microphone adapter. Bali tatanggalin muna natin yung door ng GoPro Hero 8. Tanggalin muna natin. Click nyo lang pababa, tapos angat nyo. Depende pala rito kung ano ang GoPro ang gamit nyo. Hero 8 kasi yung gamit ko Ito, tapos lagay na natin sa cage. Dali lang siya, slide lang. Tapos fix lang natin siya dito. Yun na open door siya dito, pero may takip naman siyang kasama. May stopper na rin sa battery para iwas laglag. Ayan, na-clip na natin. Then i-attach lang natin siya dito sa helmet natin. Ito kasi na naka-pre-install na yung chin mount ko Install natin. So, bago ko makalimutan, ilagay na muna natin yung microphone adapter. Meron kasi siya ditong slot. Kita nyo naman. Hindi na kayo mahihirapan yung sabi ko nga nilalagay dito ng iba. Pero pwede rin naman yun. Iba nilalagay dito velcro tape or yung 3M na tape. Nakapakat nga lang siya rito. So dito, mas portable siya kasi pag tinanggal mo yung GoPro, nakatanggal din yung microphone adapter. Lalo na pag umuulan. Kasi pwede itong masira. Open siya. Yung GoPro walang problema kasi waterproof. So yun lang guys. Attach na natin to yung microphone adapter. Insert lang natin siya rito. Yan. Sa inyo. Slide nyo lang dito. So yan na siya. Then yung cord na type C para dun sa GoPro, insert nyo lang dito sa loob. Yan, ganyan na siya. Then i-attach na natin siya dito sa helmet chin mount. Na-order ko lang to halos lahat online. Mas mura kasi. Isa sa mga shop. So bawal din tayo lumabas ngayon, pandemic. Stay home.
Save lives. So yan, i-attach na natin siya. Ayun lang, talagang tabi nyo na lang yung door nyo na original sa roof. Then i-attach na natin tong microphone. Dito tayo mahihirapan kasi medyo mahaba siya. Pakita ko sa inyo. Siguro dito na lang natin siya ilalagay sa loob ng helmet, dito sa mga padding. Paikot siguro, kayo na bahala kung saan kayo mas okay. Kasi mahaba eh, kailangan ipaikot nyo na lang para kung saan. Tapos yung mic dito, malapit dito sa may chin. Okay guys, try natin ngayon yung mic. Naka-on siya. Mic test, mic test. Okay naman guys, try natin na walang mic. Mic test. So yun guys, sa tingin ko mas okay pang motovlog yung may mic talaga. Tapos yung mic mo nasa loob. Bali noise reduction na rin. Hindi masyadong rinig yung hangin. Okay, uwi na tayo. Thank you.